Mag-slice tayo ng tomatoes. So, kinukuha muna natin ito. Tapos mag-slice po tayo ng kamatis. Tapos, set aside natin yung kamatis. Yan. Yan po ang ating kamatis, mga langga. Meron tayong isda dito, langga. Ito ay isdang galunggong. So, panibagong recipe po tayo ngayon. Sa aking channel, kaya gawin nyo ito sa isdang galunggong. Masarap po ito, langga. So ito, langga, yung galunggong, slice tomatoes, tapos meron tayong kaunting tubig lang. So ilalagay na natin dito yung kaunting tubig. Start cooking. Tapos, ilagay natin yung kamatis. Medyo marami po ito ang ating kamatis. Then, we're going to boil these tomatoes. Then, cover. So, kumukulo na po siya. Buksan. Smash a little bit. While boiling. Tapos atin itong ilalagay ang isda. Arrange it. Ganyan. Ayan, langga. Masarap po itong ating recipe ngayon, langga. Very simple recipe, pero masarap. Tapos ilagay natin yung chili. And then takpan. maglagay tayo ng kaunting asin. Ayan. Pagkatapos maglagay po tayo ng seasoning granule. Ayan, maglagay po tayo ng seasoning granule. Tapos maglagay po tayo ng konting sugar. Maglagay po tayo ng sugar. Ayan, pakuluin lang ito hanggang maluto. Then, takpan natin. We just cover it. Ayan. Yan ang itsura ng ating isda. Yummy. Masarap yan lang ka. Takpan lang natin hanggang maluto. Maglagay po tayo ng vegetable oil sa ating isda. Then, takpan ulit. Then, put a little of black pepper. Yan. Maglagay po tayo ng black pepper. Konti lang. Tikman natin yung sabaw. Masarap ang sabaw. So yun na po, luto na po itong ating isda. Ang tawag dito ay kinamatisang isda. Kasi may kamatis saka isda. So we cook the fish in tomatoes. Masarap ito langga at saka masustansya. This is Gerry's Home Cooking. Don't forget to subscribe, like, and share my videos. Thank you for watching. Okay mga langga, ito na po yung ating recipe. Yum yum. Ang recipe natin ay masarap po. Ang daming kamatis. Yum yum.